Good morning mga karanso. It's me. Oh yeah. It's me, Andrew Kildabordo. So, ngayon araw na to, it's raining. As you could see, or kung nakikita nyo, sasama ko kayo sa studio. Papakita ko sa iyo kung ano mga ginagawa ko doon. For the meantime, maliligo muna ako. So, tapos na ako. Tapos na ako maligo. So, meron tayong problema mga karanso. Time check, 8:13 na. So, 8:13 na means late na ako. Supposed to be 8 o'clock pa lang. Nasa studio na ako. Pero kung gano'n ang sabi ko kanina, it's raining. It's raining. It's raining as yan ang gumagamit lang ako ng motor para pumasok. So, wala pa akong wheels, 4 wheels. Pero inshallah or God willing, next year meron na ako sasakyan. So, ayun, problema. Ay! So, magko-commute tayo. So, hindi ko pwedeng gamitin yung yung camera ko dahil namulan. Hindi ko siya kayang isakripisyo. So, ayun, kita na lang tayo sa studio mga karans. So, 8:37 na karanso nang nakarating ako rito sa studio dahil nga medyo masama yung panahon. Hindi naman ganoon kasama pero naulan. So today, I will let you watch yung mga bagay na ginagawa namin dito sa studio kung magiging busy. So, ta-timelapse natin hanggang matapos yung duties. So, by the way, it's Sunday today, so half day lang kami. So, wala yung staff, yung dalawang staff, wala pa. Yung business partner ko, wala pa rin. So, yun. So, solo natin yung studio. So, magagawa natin yung dapat natin gawin. So, sa mga hindi pa nakakilala at sa mga bago dito sa channel ko, please do hit the like button, subscribe, and share. So, again, my name is Andrew, and this is Kildabordo. So, it's me mga karanso. Yan. So, yun. Mag-edit na tayo ng picture. It's nice to be back. So, tutorial lang to kung simpleng pag-edit. I'm not claiming to be a Photoshop master. Medyo knowledgeable lang tayo because of YouTube University. So, thanks sa mga nag-upload ng video regarding Photoshop. So, eto na. Mag-restore tayo ng picture. So, ayusin lang natin konti yung screen natin. Yeah. Okay. So, let's start. So, ayan na. Open natin itong yung new project. So, yung gagawin natin ngayon is para to sa burial purposes. Medyo damage yung photo. So, this is my cousin nung Nestor. So, kailangan ko yung picture niya. Fortunately, hindi ko siya makita saan siya nakalagay. So, ito si nung Nestor. So as you could see guys, it's damage. May mga scratches siya sa kanyang face, sa buhok, at ayun. Regarding this, kaya ko siyang ayusin. Mas hindi ko sinasabing madali at hindi ko rin sinasabing kayang-kaya. It's just dahil dun sa picture, zoom natin siya ng konti. So, makikita mo, may makukuha lang tayo ng pixel. So, subukan natin yung mga basic na
yung makakagawa. Mula tayo sa spot healing tools. So, ayan, tanggalin natin yung mga wrinkles na. Again disclaimer claim, hindi ako expert. Knowledgeable tayo pero hindi tayo ganun kagaling. Meron talaga tayong editor ng or photo restoration editor which is my good friend Ian Day. So, kita nyo na wala yung yung subject natin. So, sana maayos ko. Basic lang. Kailangan ko lang siyang linisin para maging presentable doon sa burial nung restore. So, dito sa probinsya ng Guimaras, we call people nong dun sa mga pinsan namin na matanda sa amin. So, yeah, usin natin yung niya, picture. Gamit tayo ng patch tool para maayos yung picture niya. Adjust natin para yung line hindi mawala. So, ito. Toast to So, ayusin natin. Ayan. Tayo sa spot healing. Ayan. Makuha. So kung makikita nyo, malaki yung pinagbago ng picture. So almost yung damages or yung pinaka damage ng picture is nawala na. So medyo kahit pa paano mabibisible mo na siya yung subject natin na maayos na. So, try pa natin siya na i-restore ng maayos na maayos. Napakalaki ng spot healing brush ko. Kita natin sa eyebrows and pala natin yung kilay niya. So, sa mga nagpo-photo restore wag niyong isipin pag siningil kayo minsan ng masyadong mahal nung nagre-restore kasi hindi siya madali. Hindi siya madali. So kapag may nagbigay sa inyo ng something na mura or affordable price sa pagro-restore, tanggapin nyo na at hindi madali mag-restore ng photo. So, ayan. Huwag tayo doon ng mga sa patch tool. Huwag tayo ng pixel sa iba. So, ito mataputi na to. So, gamit tayo ng brush. Ayan. Huwag tayo ng subject. Ayan. Bumbahan natin. Bumbahan naman ako. Again dun sa may mga nagpo-photoshop na na magagaling, huwag nyo po akong i-bash. At kung may mali man akong ginawa, i-fill to comment para ma-enhance ko rin yung skills ko. So, as a Photoshop artist, artist. No. So, little bit here. Ayan. Mawawala yan kapag mamaya may magagawin tayo. So, verify natin yung mga edges na yan.
Iyaano lang natin yung brush natin. So, may patilya siya rito. Wala lang natin. Yan. Maganda. Paste natin. Yan. Control C. So, ano pa ba? Medyo dark yung ano natin. Medyo overexposed yung subject natin. So, ayan. Titignan ko maigi. So, yung sa nose niya, may damage pa. So, patiling natin ng brush. Yan. Alam nyo, sa Photoshop, sabi nung business partner ko and my master editor is everything is possible sa Photoshop. So, he teach me or I've been taught na yung mga basic. So, kung ganito lang yung damage, yung mga damage niya, I could do it, pero hindi singling nung master editor ko. So, yung mga ganitong klaseng trabaho, hindi ko na sa kanya binibigay. As much as possible, gusto ko rin matuto. Balik natin. So, hindi na siya gumagalaw kasi nandun ako sa isang layer. So, kasi lang natin. Adjust lang ng konti. Okay. Para maging natural yung ano niya. So, ito, parang masagwa. Na pinotoshop natin ang aking cassette. Yung store. Ito sa burial niya. Gamitin to sa burial. So, sana ma-justify na yung gawa ko. At hindi naman pagkawawa ang aking cassette. Okay na. Medyo okay na siya. Problema ko ngayon, isip ako kung ay just papalitan pa siya ng formal tire, which is pasok tayo dito sa desktop. Meron akong mga nakasave na formal attire dito. Ito kayo.
masyadong maliit yung try natin. So, match natin yung subject doon sa source. 40. So, shift natin. Check natin ang konti sino na store. Center ko na rin siya. Okay. Now, back doon sa layer ng okay. I think this is good enough. I think again, dun sa mga magagaling mag-Photoshop, yun naman ako i-bully. Anyways, negative comment is highly appreciated dahil nga dun tayo nag-improve. Bad criticism. Yan. I-improve tayo dyan. So parang okay. Okay na, enter natin. So, gamit tayo ng smudge tool. Yung mga knowledge ko rito, sa actually tinuruan lang din ako nung master editor ko, which is my good friend and my business partner, Ian Dave de la Peña. So, eto na. Gagawin natin yung medyo gagawin natin kasi halatang peke eh. So, come on. Nasan yun? Match tool. Yan. So, lakayin natin ang konti. So, i-build natin ito. I-build natin ang konti para nakita niyo yung effects. Parang shrink in siya doon sa sa clothes. So, ito na. Medyo dito natin. Reduce natin yung pwersa ng smudge tool. Gawin natin 30 or 25. 25 is good. So, slitan pa natin konti para maging concentrated yung area. Tingnan natin din eh. Karoon siya ng effects. Hirapan ako. Susumin natin siya. Yan. Maya ko na siya ayusin pag okay na yung lahat. So, yan. Okay. Ngayon, okay na. So, gagawin ko lang is kakrap ko siya. Ratio is 1/1 para perfect square. So, papasok ko siya dito. Angat ko siya dito. Yan. Okay. Yan, zoom natin. Gagawin ko na lang ngayon is selection. Tanggalin ko siya. Lalagyan ko siya ng smooth background. So,
Yan. Disclaimer claim ha. Hindi ako master ng Photoshop. And I will never claim to be master. So, yeah. Just lang. Uy, sumobra. Wala na sa so, ang gusto ko mangyari, sana, ako na yung personally deliver nitong testingan natin. Ano yung makukuha at hindi makukuha. Oh my goodness, mali. Kaya naman pala. So, I forgot na yes, ma'am! So, ano pag may customer? Ayun. Sorry, may customer. So, tapusin na natin tong project natin. So, ayan. Medyo okay na siya. So, ngayon, the goal is tapusin natin yung ayan. Okay. So, ito natin. Ito natin to. Open tayo ng bago. Background na maganda. So, sa desktop or download. So, ang dami ng para sa'yo. Open. So, ayan. Okay. Control J ko na. Check natin siya. Control Control flip side yan, kailangan natin set yung ayos surface. Yan, no? Mga rough edges or hindi maganda. Ayan. So, yun na lang. Konting linis na lang sa ng ating subject. Oy,
At nag-shutdown na ang ating isang camera. Yan na. So, brighten up. Yan. Contrast. Yan lang sa mga scratches. So, crop tools. Yan. Pasok pa. Pasok pa. Pasok pa. So, ship. Hindi siya makuha eh. Background mo, medyo liwanag. So, okay. Ngayon, kailangan mo na scratch tool. See? Okay. Kita niyo yung effects tol. Yung ray niya nasa likod. So, syempre, yung light nasa likod din. Itong konti. Ito papasok. So, pwede na itong print. Kung may photo na. Wait natin siya. And then, show. Color, portrait. So, hindi nag-match yung ano natin,
kailangan ako gawin. So, masyadong perfect square yung ano natin tol. So, kailangan pa natin siya i-edit. So, kailangan natin siyang medyo mataas. Ayan, patay tayo dyan. Nagkamali ako. Documents. Okay. Okay. Gagawa na lang ako ng illusion. Yes, sir! Ano? Minor glitch. Nakano sa bahay. Naisip ko. I really don't know what I got. Left those people. Remove those. So, right, the thing. Again, I naman ang printer. Printer connecting. All. Third. Internet. So,
print. So, ayan. Tayo na lang natin yung finished product, mga karanso. Yeah. Photo and restore. Edited and restored. Again, mga Ranso, it's oh yeah. Bago ako sa channel ko, do hit the like button, subscribe, and share. Maraming salamat dito sa Field of Boredom. Minsan lang tayo mabuhay, at kung mabuhay ka ng sapat, ang isang buhay sapat na. Yes, ma'am. Photo, ma'am. Picture. Oh my goodness. Bago natin i-reply natin yung mga bago natin tapusin tong episode na to, gusto ko lang mag-shout out sa Come Dessert. Yo, Come Dessert, what's up? Ang grupong kinabibilangan ni Field of Boredom. So, Mel, Saru, Julie Oyen, kay Ella Cuella, kay Sir Master Chris Gids, kay Chong PH, ano pa ba? Sino pa ba yung mga nakalimutan? Sir Cool, kay Den, at sa bumubuo ng Camp Dessert, maraming salamat. Hey FM, partner ni Field of Boredom, kay Michelle at sa mga bumubuo na online radio station. Maraming salamat. Pusin na natin itong ating pakita ko lang finished products. Then, Lord up. Sunday. Ay, so Sunday, ito yung free time natin. Free time. Alright. Oh my goodness. Finished products. So, pwede ko na check sa asin.
Again, my name is Andrew, and you're watching Chill to Boredom.